Good afternoon, Bicolandia. Yan, for this video guys ay papunta tayo ngayon sa Camarines Sur Sports Complex kung saan gaganapin ang Endurance Challenge bukas guys sa Bicol Elite Endurance Challenge 2.1 Summer Edition guys sa San Jose, Pili, Camarines Sur. At ngayon ay dito tayo guys sa may Villalaba, Camarines Sur. At on the way na tayo papunta sa event guys. Kaya mga kaurago natin dyan, update ko kayo pag nandun na tayo sa event guys. Napakaganda na ng kalsada dito sa lugar na to. Yan, itong event na to ay taon-taon na siya ginaganap guys. Every year na siya. Kaya mga kaurago natin dyan na gustong sumali sa event na to at makalibot dito sa Bicolandia, yan, pwede guys sumali sa event na ito. Yan, chill ride lang tayo kasi maaga pa naman. Yan, shortcut na tayo dito sa lugar na to kasi mas malapit dito ang biyahe. Stop muna tayo guys. May mga kotse. Yan, mayroon tayong dalang dito, tent para mamaya magpapagabi tayo, magpapaumaga tayo doon sa event. Itong dinadaanan ko guys ay shortcut na papunta sa Pili, Camarines Sur. Yan, napakaganda oh. Makikita nyo, napakalawak na ng kalsada dito sa lugar na to. Oh, bihid muna tayo. Napakalawak dito guys oh. Yan guys, touchdown Pili, Camarines Sur. Kakaliwa na tayo dito sa lugar na to. Dito maganda din dito ang kalsada guys sa lugar na to. Yan, mayroon na siyang sign na Pili, going to Pili na tayo guys. Solid ng dito kalsada. Yan, dire-diretso na to. Tapos ang pinakadulo nito Pili na, sentro ng Pili na. Yan, dito tayo sa Mataorok, Minalabak. Napakalawak guys ng Minalabak. Hanggang dito yung Minalabak guys sa lugar na to. Kaya napakasarap mag-rides kasi dito sa Minalabak kasi napakalawak niya. Lapit na tayo sa sa event. 14 minutes na lang guys, lapit na tayo. Ayan, napakaganda ng kalsada dito. Chill ride lang ang takbo natin. Yan, shoutout sa mga taga Mataorok, Minalaba, Camarines Sur. Yan, nandito tayo ngayon di Team Kauragon, bumabiyahe dito sa Mataorok, Minalaba. Ganda ng kalsado, aspaltado guys. Tapos ayun yung Mount Bukit Isarog. Ayan guys oh, kitang kita, napakalaki. Kitang kita dito. Pipicture tayo dito guys oh. Nakakapapicture dito eh. Ayan, pili na tayo. Dito tayo sa may boundary. Tagal na kung gusto magpicture dito eh. Ayan, pala tayo makakapag-picture sa lugar na to.
Ayan guys, inabot na tayo ng gabi dito sa Pili Camarines Sur. Ayan, kumain pa kasi tayo ng dinner para dire-diretso na tayo guys, para hindi na tayo pa hento-hento. Ayan, malapit na tayo sa Camarines Sur Sports Complex. Ayan, magandang gabi Pili. Maganda dito pag gabi, oh. Ang daming gasolinahan dito eh. Kaya pag naubusan kayo, hindi kayo maano ng gas dito sa lugar na to. Yan. Mamaya man guys, pag nandun tayo sa event, malapit na tayo, update ko kayo guys. Malapit na tayo eh, 9 minutes na lang guys, makakarating na tayo sa event ng Bicol Elite Endurance Challenge Summer Edition 2024. Yan guys, nandito na tayo sa may San Jose Elementary School. Lapit na tayo. Yan, shoutout sa mga taga San Jose dito sa Pili Camarines Sur guys. Gabi na. Yan, pag mga ganyan mga emergency guys, papaunahin nyo yan kasi ambulansya yan eh. Dapat gumigilid na kayo nyan para makadaan siya ng ano. Guys, na may ano na tayo, si Biswa sa San Jose Pili. Tapos nandun naman sa kanan yung airport, Naga City Airport guys. So ito yung school ng ano, CBSUA, Central Bicol State University of Agriculture. Shout out. Lapit na tayo guys. Tapos yan naman papuntang airport guys, oh. Yan, kakanan kayo dyan. Naga Airport yan. Yan, dito tayo. Maliwanag na. Nakikita ko ng liwanag. Tayo, touchdown na tayo guys. Eh mamaya pang ano dito eh. Ginabilan tayo guys eh. Nag-uumpisa na pala yung event. Ito muna tayo sa labas. Ayan guys, oh. Nag-uumpisa na yung event guys. Ito muna tayo sa labas. Yan, touchdown na tayo. Yan mga participant guys, oh.
please, dito na po kayo sa harapan. For picture taking, ano? Congrats. Ayan, presto. Ayan guys, so dumating na ang first, second, and third. Sige na. Bati kami nito simula. Okay, so nilagyan na sila. Third, please, dito na kayo sa harapan. Magkasunodan na tayo. Dapat nga na muna tayo. Sino ba tayo? Ito to. Dito kayo kuya. Ayan guys, so Dito kayo mahaba. Ito yung una. congrats. Ayan. Hawakan mo yung finish, ano? Nasaan yung ano? Banner. Sir, adjust yung ano nito. Nasaan yung banner? Tapos pagkabot sa... May picture ka, sir? Picture ka sa harapan? Picture ka dun? Oo. Picture yata. Shoutout tayo doon. Congrats. Ayan, ang mga first, second, and third to arrive. Wala pa yung smash, ano? Wala mo na pang alas 4 yun. Dapat nakasunod na sa atin yun. Sa kunti. Alas 4. Dito muna ako, boss. Yan, fourth, please. Motor number 19811. Yan. Fourth, please. Yan, sir. Ano yan? Lodi. Third place guys. Yan na. Yan. Dapat hawak mo yung ano. Nasaan yung banner na finish? Ito po. Ayan pala. Sir, hawakan mo to. Yan. One more. Yan. Hindi mo. Diyan, chiswas ka dyan. Ayan guys, uwi na tayo sa bahay. Katapos lang guys ng successful sa ganap na Bicol Elite Endurance Challenge dito sa Bicol region guys. Then shoutout sa mga natin. Mga participants na natapos ang kanilang challenge ngayong araw. Pauwi na tayo sa bahay guys. And shoutout kay Sir Mark. Maraming salamat Sir Mark. Sa binigay mong t-shirt na sponsor. Maraming salamat. Napunta tayo ng gabi. Tayo sa may Kadlan, Pili, Camarines Sur. Yan, bukas Holy Week na guys. Yan, ride safe sa lahat mga pauwi. Ngayong gabi, ingat kayo. Kasunod, sasali na rin tayo sa endurance. Na-condition natin to si Spider Trinity. Yan, shoutout sa Sea Oil guys. Maraming salamat. Ayan guys, so meron ditong karnaval. Oh, pagaganda oh. Nakita na magpiwi-piwi dito.
May carnival dito sa lugar na to. Oh. Pista, magpipista na kasi dito eh. Dami oh. Carnival guys sa Minalabak. Ayan, touchdown Minalabak, sentro. Lapit tayo sa San Fernando. Medyo ano na tayo dito, kampante na tayo sa lugar, malapit na tayo eh. Yan. Bigla pang tatawid yung nakamotor. Napakadilim na dito guys. Dito wala na masyadong ano dito, street light. Kaya gagamit na itong malakas na ilaw. Yung kalsada yan oh. Hindi pa tapos. Ayan guys, touchdown Antipolo Minalabak. Lapit na tayo sa bahay. At dito ko rin tatapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel JD TV Motovlog, at sa ating Facebook page Team Kauragoy. Maraming salamat. At sa ating mga sponsors. At congratulations sa mga naka-finish kanina sa Endurance Challenge na Bicol Elite Endurance Challenge 2.1 2024 sa Camarines Sur Sports Complex. Maraming salamat guys. Magandang gabi. Laging tandaan, mag-ingat palagi sa daan. Peace out. Cheers. Congratulations and God bless all.